si Mr. Bernard Tubera Gabaon and welcome back dito sa Berlumabin Gabaon TV. Sa umagang ito, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang topic. Ito yung pride o ego. Para magkaroon tayo ng guidelines kung paano natin i-handle yung mga kung nagtratrabaho po tayo, paano natin i-handle yung mga situation doon. Kung tayo po ay nagbi-business, paano po natin i-handle, estudyante ka man o di kaya isa kang family members, ama, ina o asawa, mga anak, kapatid. Napakahalaga po ang pride o di kaya ego. Pero bago tayo mag-umpisa, ano ba itong pride na ito? Yung pride, ito po yung masyadong ugali ng mga tao na dumudurog sa atin pailalim. Pailalim po yung pride natin, pailalim po ito na dinudurog tayo. Isa pong pag-uugali na talaga sa lahat ng tao, ito yung nagkwa-qualify para masabi ka namang tao, dapat may pride ka rin, di ba? Pero yung pride kinakailangan natin gamitin sa maayos na paraan. Ang pride yung dignidad natin. Okay, host, magandang umaga po. Shout out po Ma'am Delna. Thank you po for watching this live and mega shout out to you and to your family. You were there in America. So, at sa lahat ng aking mga subscribers, shout out po sa inyong lahat. So, let us magpatuloy po tayo. Pero bago tayo po magpatuloy mga kabayan, please don't forget to subscribe with this channel at i-hit mo na yung notification bell mga kabayan. Para sa lahat ng mga bago kong upload ay magkakaroon po kayo ng notification. At i-likes mo na rin kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala. So, without further paligoy-ligoy, yun nga po ang pride. Yung pride po, isa pong ugali ito na meron yung bawat tao. Ito po yung makasarili minsan. Ako yung pinakamagaling, sino ka ba? Kung kaya mo, kaya ko rin. Mas magaling ako sa'yo. Yan sa isip natin. Pero yun ang nakakasira sa atin, minsan dumudurog sa atin. Isang example po kung minsan kung hindi ka open-minded. Sa loob po ng trabaho, kung may mga kasamahan ka po, nakaparehas po yung level ninyo. At minsan ay nagkakaroon ng mga hindi naman diskusyon, ng mga problema na hindi mo alam. Minsan ayaw mong makipag-usap sa kanila. Ayaw mong sabihin sa kanila dahil sa tingin mo kaya mo. Pero which is ang ang concept talaga po ng trabaho ay kalimutan natin yung pride dahil ang focus po natin ay yung effectivity ng ating organization. So kapag ginawa mo yon na nakipag-dialogue ka sa kanila, naturuan kanila ganito yung gagawin, di na-solve po yung problema. Dito kasi minsan nangingibabaw ang pride. Kaya dahil tinitignan ng isang trabahador na ang kanyang efficiency, mas magaling ako sa iyo, kung kaya mo, kaya ko rin, ang daming ma-research dyan. Yan ang isang epekto kasi ng pride. So, without paligoy-ligoy, pasukin na natin yung isang pride na dapat nating iwasan. Ito yung pride na alam ko na lahat, yung ego natin doon. Kalimutan natin yon. Mahirap po yung alam ko na lahat. Kapag may sinasabi yung mas mababa pang position na sa'yo, ay lagi mong sinasabi, alam ko na yan. Sino ka ba? Mas magaling nga ako sa'yo. Bakit nandito ako sa position ko na ito? Isang iwasan po natin yan mga kabayan. Iwasan natin yung mga pride na gayon. Lagi po tayong open-minded. Lagi po nating i-open ang ating isipan kahit sino pa yung nagsasalita dyan. I-gather natin yung mga information na sinasabi nila. At kung ano man yung magaganda na binibigay nila sa atin, i-write down natin kung pwede. Ako kasi mahilig po ako sa pagra-write down para yung nasabing idea ng mga tao ay lagi ko pong nababalikan. So napakaganda po yon na open-minded tayo. Kaya kalimutan natin yung pride na alam ko na yan. Yan ang unang-unang kalimutan natin. Hindi po tayo makapagpapatuloy ng mabilis sa ating mga pangarap kung ganyan lagi ang ating pag-uugali. Kaya napaka-importante na iwasan natin yan. Mas magaling ako sa'yo, mahirap po yun.
Ang pangalawa na pride mga kabayan, which is na napaka-importante na dapat nating iwasan, ay ang pride ng pagpapaimbabaw. Mayroong medyo relationship nito eh. Ang pride na pagpapaimbabaw. Iwasan natin yan kahit saan ka pa namang magpunta, kahit sa saan? Sa pasensya na po sa church ninyo, sa non-governmental organization ninyo, or even sa pinagtuturuan ninyo, kung nasa bureaucracy ka, iwasan natin po yung pagpapaimbabaw. Ano po yung pagpapaimbabaw? Ganito po yung ilustrasyon nito. Yung pagpapaimbabaw na pride ay yung alam mo naman na halimbawa nandiyan kayo lahat para mag-meeting kayo lahat, halimbawa lang, ilustrasyon. Dahil alam mo naman yung mga kasama mo, kaparehas lang kayo ng mga karunungan, magagaling naman kayo lahat, mas magaling pa nga yung iba, ay lagi kang nangunguna. Lagi kang nagpapakitang gilas. Minsan nga inaapakan mo yung mga kasama mo. Iwasan po natin yung mga ganong pagpapaimbabaw. Bagkus, ang dapat nating gawin pagka mayroon tayong pride na ganyan, pag mayroon tayong meeting o kausap, lagi nating i-eye to eye contact yung mga speaker o mga kausap mo at i-analyze mo muna kung ano ang sinasabi niya at pakinggan mo ang sinasabi niya bago ka pa magsalita. Kapag ka ganun ang ginagawa mo, magragras mo, makukuha mo talaga yung idea niya, makukuha mo yung ibig niyang sabihin, at doon pwede kang mag-analyze. Pwede kang mag-think na sinasabi. Thinking. Ang thinking kasi when there is a mental process. I-connect lang po natin, yun po ang thinking na sinasabi. Kapag inaalala mo lang yung mga bagay, halimbawa, questionan ka ng 3 times 2 is 6, hindi ka naman nag-think doon, nag-remembering ka lang doon. Part lang yung ng thinking, pero hindi talaga yung crucial thinking na yon. So, yan po ang example ng isang iwasan natin, yung pride o ego ng pagpapaimbabaw. Ayan, iwasan po natin yan mga kabayan, kasi hindi po nakakaganda una sa ating mga kaibigan, mga kasamahan sa trabaho, yung mga kasamahan sa organisasyon. Hindi po yan maganda, o sa isang congregation. Hindi po maganda yan. Sorry to tell, dahil marami po talagang nangyayari na ganyan. Bagkus ang tinitignan natin dito kasi ay sa mga organization ay focus, effectivity, yung set ng goals kung kailan natin ma-achieve. Ganon din naman talaga eh. Isipin na lang natin na para tayong planning engineer. Ayan, yan kasi lagay na lang natin sa ating puso't isipan na kung si God ay nag-design, isa siyang designer, na ibig kong sabihin ay medyo ihawig din natin yon. Kukuha tayo ng yung para tayong isang planning engineer ng isang construction para alam natin kung anong oras yan mag-umpisa hanggang matapos. Alam natin kung ilang tao yung nandoon, ilang oras nila gagawin yan, ilang overtime ang dapat nilang gawin para malaman natin kung paano matapos yung project. Ganon din ang gawin natin sa ating buhay. Napaka-importante po yan na gawin natin. Iwasan natin yung pride na ganon. At ang pangatlong pride na dapat nating isaalang-alang na dapat iwasan, ito ay yung pride ng yung sobrang magarbo ba sa buhay. Iwasan natin yung sobrang galante sa buhay, yung pride na kahit alam naman natin na walang-wala tayo, magiging mahirap tayo niyan kapag meron tayong pride na ganun. Ito nagpadibo siya noon, gumastos siya ng 80,000. Ako mangungutang din ako para gagastos ako ng 100,000 para matalbugan ko siya. Iwasan po natin yung pride na ganun. Sa buhay po kasi lagi po ninyong tatandahan, don't expense more than what you earn. Yan po lagi ang iyong tatandaan sa buhay. Lagi nating iisipin yung kapasidad natin sa buhay para alam natin na i-align yung ginagamit natin sa mga glorification. Kasi hindi naman masamang mag-glorification, lalo na anak mo yan, kapatid mo yan, hindi naman masama. Pero i-align natin na ayon sa ating makakaya. Ayan, kasi kapag ganon yung ginagawa mo, at saka mahirap na yung pride na ganon, sobra kang galante at inuutang mo yung
pinanggagalanti mo, mahirap po yun kasi gusto kong magbayad din sa kanila kasi nung nakaraan sila yung nag-treat sa akin at kailangan naman ito pero wala akong pera. Mahirap din po naman. Kailangan mangutang ako. Isang rule, napakahirap na iutang yung hindi mo pa napaghihirapan. Ay, hindi mo pa na pagtratrabahuan, inuutang mo na. Hindi ka pa nga sure eh. Mahirap po 'yon sa buhay. Kaya iwasan po natin yung mga kabayan. So napaka-short ang aking vlog na ito. So in conclusion sa buhay mga kapatid, marami pong pride pero sinelect ko lamang yan, very selective po ako dahil mas mabibigay ko naman po yung pinakamaganda kung na-experience ko. In conclusion sa ating buhay mga kabayan, iwasan natin ang pride para tayo ay magkaroon ng asenso sa buhay, para gumanda yung buhay natin, para umangat yung posisyon natin, para magkaroon tayo ng magandang samahan. Iwasan ang pride kahit nasaan man tayo. Dahil ang pride siya yung parang anay sa ating puso at sa ating isipan na hindi tayo makatakbo ng mabilis at hindi tayo makalakad ng maayos kung may pride sa ating buhay. Yung pride kasi hindi masyadong nakikita pero hindi mo nararamdaman na sinisira ka na pala ng iyong pride. Kaya napaka-importante po yan. Ang isang totoong leader at isang totoong ama, isang totoong breadwinner, isang totoong negosyante, isang totoong preacher, isang totoong teacher, at isang totoong entrepreneur ay umiiwas sa pride. Dahil ang focus natin ay tayo ay isang developer, tayo ay isang goal-oriented, at ito ay pinapatupad natin upang makamit ang ating mga pangarap. Iisipin natin lagi sa ating buhay, lagi nating pasayahin ang mga tao na nasa ating paligid. Dahil kapag yan ang iyong ginagawa, sila yung bubuhat sa iyo. Ganon din po sa business, pasayahin mo, ibigay mo ang tamang serbisyo, pagmalasakitan mo ang mga customer at ang mga customer ang magpapayaman sa iyo. Ganon din kung isa kang teacher, pasayahin mo sila, yung mga estudyante mo ang magtatanggol sa iyo. At kapag leader ka, yung mga nasa baba na leaderess, sila ang yung mag-aangat sa iyong buhay. Kaya hanggang dito lamang po, napaka short lamang po ang live ko na ito at sana ang video na ito ay nakatulong po sa inyo. Gamitin po lang natin ito. At sana wag po tayong mag-i-skip sa mga ads na lumalabas po sa ating mga video na ibinigay po na AdSense dahil diyan po lamang tayo kumikita at para mas marami po tayong matulungan ay panuorin po ang mga ads. Again, magandang umaga sa inyong lahat at shout out po sa inyong lahat. God bless you po. Ako po muli si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong go negosyo, practical tips ang kailangan mo para tayo po ay umasenso. Ako po si Mr. Bernard Gabaon, ang nagsasabi sa inyong God bless you po.